adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Ayun no. So, good morning and good evening and good afternoon sa inyong lahat dyan sa mga nasa baba. And for today's video, magbubukas po tayo ng unboxing. Unboxing nga ba? O nga unboxing. So, mag-unbox po ako ng unbox. Siyempre, box nga, kaya nga mag-unbox. So, mag-unbox po tayo ng advance gift. Actually, dapat noon pa to dapat natanggap na late lang, na-delay lang yung dating nung deliver. So, ito pong gift na to is galing po sa katambalan ko po kay Ate Jen Gascon. So, from UAE po. Ito po yung namin. Basta tingnan natin kung anong laman. Basta ito yung dapat nasuot na namin ito dapat eh. Kaso lang, dahil nga na-late yung dating, so nag-anniversary kami, hindi namin siya suot. So, ngayon dumating na siya kanina lang hapon. May anong date ba ngayon? December 13. December 13 dumating, tumawag yung delivery na truck. So, okay, na-receive ko na siya. So, Ate Jen, natanggap ko na yung advance gift mo sa akin na sabi mo for birthday. So, ito yan. Advance birthday niya po sa akin. So, December 13 ko po siya na-receive. And today, ayun, bubuksan na natin. So, kailangan natin yung buksan na natin. Gawa natin ng konti para kita niyo. Basta akin na yan. Ang hirap naman itong buksan. Kailangan naman sa akin talaga yung pantod. Dami namang tape, parang ayaw pa buksan. Grabe yung tape niya. Grabe yung pagkaka-tape nung nung forward company. Forward company. Ayan, shout out po sa mga nasa baba dyan, sa mga nanonood po. So, ang hirap naman. Ang pa. Masipin pa siya, medyo virgin pa. Ayan. So yun, maraming salamat po kay Ate Jen kasi kung ito po yung gift niya po sa akin and para po sana po sa tambalan namin 1 year anniversary na late lang po yung dapo kaya yun lang siya mabubuksan, yun lang siya magagamit. So tama-tama naman magagamit ko po siya sa akin pong live stream this coming my birthday. Ayan, tama-tama birthday. Dami na yun, wow. Ano yung box? Amoy amoy luma. So ito, sana natin. Dami na balot na sa labas, pati sa loob pati balot pa din. Ano pa yan? Daming balot. Parang ayaw pa buksan Magutit ko yung dapat, hindi dapat magutit. Sayang naman. Ito, parang laban sa maligid niya ang mga panahon. Ayun guys, ito na. Nakatarang niyo ang matigas sa loob. Mayroon pa. Ayan na ba? Ayan. Ito na siya guys. Yun! Ito na guys yung yung namin. Hey, dalawa, meron pa siya dito nakabalik eh. Ito na yun guys, yung tambalang genlets namin, may uniform sana, hindi namin naisuot ng anniversary namin, so ito yung birthday niya sa akin. May tatak ko ng namin. Tambalang genlets. Uniform ko namin dalawa niya Ate Jen ko sa live streaming namin. So, dapat ito yung 1 year na 1 year na po sana kami 1 year sana celebration, suot namin ito dapat dalawa. Tig-isa kami. So, yun. Ngayon lang dumating dahil na late. Susutin mo na lang ng birthday ko. So, yun. Sabi niya, advance happy birthday daw sa akin. Then, meron pa sa birthday. Ay, wala akong tubig. Ano ba yan? Hirap naman buksan. Hirap buksan guys sa kanina.
daming cake, grabe naman. Ay galit yata ito sa akin, pinapahirapan ako mag Kaya salamat po sa Soak and Amazon.company. And shoutout po sa Amazon, salamat po. Ayan. Cookies. Dito natin na yung box ko. Ano naman ito? Hulaan nyo guys, ang makahula. Ang makahula. Ay, mahulaan na. Kaya rin sabi maraming salamat kay Ate Jen guys po sa kanyang advance sa akin sa birthday ko. Kaya tumatanggap ko po ako ng birthday dito. Kaso wala naman ngayon malayo. Mag siya guys. Mag. Alam ko magic tong mag na to. Tingnan natin. Antayin natin yung tubig niya mag-inis. Antayin natin yung tubig niya mainit. Magic daw to. Sandali lang guys. May susunod ko pati yung jacket. Sandali lang. So, natin yung jacket para matesting kung talagang bagay ko. Hindi bagay. You know? Oh, diba? Ayan na guys. Ito na yung tambalan ng jacket namin ni Ate Jen Gascon. So ayan, ito na yung tambalan. Tambalan jacket namin ni Ate Jen Gascon. Ang tagal. Ano na? So ayan. So tingnan naman natin yung yung baso. Ito yung baso. Ayan. Magic daw yung baso. Actually, hindi siya masyadong puno. Hindi siya masyadong puno kaya wala. Asan ba? Pugot yung ulo. Pugot yung ulo kasi hindi siya full. Hindi full. Ay, natapon. Natapon yung tubig na mainit. Mainit kasi siya. So, ayan siya. Ay, putol talaga. Ayan, kailangan mainitan. Gusto po, kailangan pala full talaga to. Para makita yung buo. Tagal. So, ayan guys. Ayan yung baso, tambalan. Katerno nung namin. Yun o. Diba? Tambalan na baso. Tambalan na magkapihan namin habang naka-live stream. So ayan, once again, maraming salamat po sa panonood ng konting kalokohan na to. Kalokohan talaga eh. Salamat po sa sa sponsor ng jacket, courtesy of Ate Jen Gascon from UAE. So ayan, once again sa inyo lahat yan. Shoutout po sa lahat ng mga members namin dyan, sa mga Leg natin, sa Genlex natin, sa mga member po namin, sa mga friends po namin, sa Team Piningon, Team Classmate, Team Leg Natics, Team Kasulid, kay Mamshi ang pobreng London na rin. Sa HTD ka na Ma'am Ella Segovia. Shoutout po ka na Kuya Annie Air Vlogs, ka na Ating Studio First, and sa aking may bahay, kay Rosa. And sa aking mga anak. Hello mga anak, bye. So ayan, once again, this is Genlex 7 all the way from Jeddah, Saudi Arabia, and have a great day for the rest of the day. Bye-bye! Okay guys. Wow, di ba magic? Magic glass.
Tambalan, Genlex. Gen and Lex. Iblas.